그런 짬을 해야 Sama ang Ano ito, pulo. ano pa ako? Doon tayo katay nga charla. Ang pulo dahan doon na. Ay, lipstick ko pero Okay. Pay the one pay the three some sana no. The pay the five pay the sana kada hai tin kaza lo. Ito pay naman mo. Ito dito ko na. kadai. Pudi. Ito. CD. Ito mo. Chika tayo dito. Ito. Ini mga. Parang namdaw ini. Yung ba? Ikatatatan niya. Iba pa po yan. Pakang na ha. Isang liman. Iro ba? Masama lagi tau dito iro. Padahal ganjanan. Kananay ko ba? Ay lagi. Kaya nata. Kada padahal ganjanan ko. Ay, Iro. sila. Sandila. Hindi pa yun. And then, two. Pito 32 wala kayo na. Ha? Pito 32 wala kayo na. Pito dari sini ka. Ay, iro kayo nito na niya ako may ito hay na. Ano ko kakala ko. Naman na lang. Ay, dali. Ay, ito na yun. Ada panjang sama ini baca. Ipay ba mo? Three 33 siya yung doon bisa na. Kasi hindi yung kano. Kaya may jakat. Kain kasi. Kaling kasi. Ito yun. Wala. Ah, Ay, ito na iba wala. Ano sama yung dito, diba? kadai. Ito pa yun.
kursi para fan ano. Mahal ko doon, alam mo ito mamalimit. Tantang mo hala. Ay, saan? Para. Para